mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May lihim ang boyfriend ko at ang girl best friend niya. Hi DJ Rocky. First time kong mag-share ng ganito. Kinakabahan ako. Pero, ito lang ang tanging paraan na nakikita ko para kahit papano ay gumaan ang nararamdaman ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Anika. At ito, ang aking secret file. January 13, 2021. Nang makilala ko ang isang lalaki na bibihag ng puso ko. Mabait siya. Magalang. At mukhang responsable. Nagkwentuhan kami. Hanggang sa lumipas pa ang mga buwan. Nagpaalam na siya sa akin kung pwede niya akong ligawan. Hindi na ako nagdalawang isip. Kasi may gusto na rin ako sa kanya. Lumipas ang isang buwan, sinagot ko na siya. Naging kami na. Sa mga unang buwan namin, ay nakakaramdam ako ng kakaiba. Parang hindi ko siya dapat pagkatiwalaan. Pero nagtatalo ang puso't isip ko. Dapat ko siyang pagkatiwalaan. Kasi bakit pa ako nasa isang relasyon kung hindi ko ibibigay ang buong tiwala ko? Pero isang araw, nasa Makati siya. Nasa bahay nila. Ang sabi niya sa akin, matutulog na raw siya. Ang hindi ko alam, ay nakipagkita pala siya sa girl best friend niya. Paano ko nalaman? Nang magkita kasi kami, nabuksan ko yung isang account niya. Nakita ko ang palitan niya at ng girl best friend niya ng mensahe. Nung gabing nagpaalam siya sa akin na matutulog na siya, ay nagkita silang dalawa. At dahil wala pa akong kaalam-alam pagdating sa pakikipagrelasyon, feeling ko baguhan lang ako, immature pa. Hinayaan ko lang. Inintindi ko na lang. Kahit deep inside masakit. May mga pagkakataon na pinagdududahan ko siya. Kahit wala naman akong matibay na ebidensya na may ginagawa siyang masama. Pero ewan ko ba, may kutob ako eh. Kaya siguro, hindi na niya ako natiis.
Gusto niyang makipag-iwalay sa akin. Pagod na raw siya. Ayaw na raw niya sa ugali ko. Hindi ko kaya, DJ Rocky. Kaya nagmakaawa ako sa kanya. Na huwag niya akong hiwalayan. Hindi ko alam kung anong pwedeng mangyari sa akin kung iiwan niya ako. Buti na lang naawa siya sa akin. Tinuloy namin ang relasyon namin. Fast forward. May mga pagkakataon pa ring nagkikita sila ng girl best friend niya. Yung girl best friend niyang yun, na-meet ko na thrice. Okay naman siyang kausap. Pero iba lang talaga yung pakiramdam ko sa kanya. Besides, nakita ko nga na nagkaka-chat sila ng boyfriend ko. Then naulit na naman ang ginawa niya sa akin dati. Nagpaalam siya na matutulog na siya. Pero, pinuntahan lang niya ang girl best friend niya. Then one time, nagbanyo ang boyfriend ko. Naiwan niya yung cellphone niya. Chance ako na yun para basahin kung ano man ang tinatago niya na conversations. At doon, sa pagkakataong yun, ay may nabasa akong ikinatayo ng balahibo ko. Conversation between my boyfriend and his girl best friend. Merong way para alamin ang deleted messages sa cellphone. Yun yung ginawa ko, DJ Rocky, at nagulat ako dun sa mga naburang messages. May I love you-han sa pagitan ng boyfriend ko at ng girl best friend niya. May nabasa pa nga ako doon. Ang sarap mo. Sa susunod uli, para akong baliw sa nalaman ko. Kaya lang pala ako ginawa ay para hindi sila maging halata. Kasi nga, yung girl best friend niya, may boyfriend na pineperahan niya mula sa ibang bansa. At silang dalawa ang nakikinabang sa perang nakukuha niya sa boyfriend niya na foreigner. Maya-maya pa lumabas na ang boyfriend ko sa banyo. Nadatnan niya akong umiiyak. Hawak-hawak ang cellphone niya. Tinanong niya ako kung bakit ako umiiyak. Tinanong ko siya kung bakit mo nagawa sa akin to? Bakit mo ako ginanito? Tapos parang wala man lang siyang ka-idea sa mga pinagsasabi ko. Na parang ang tingin niya pa sa akin, OA, nagdadrama ako kung ano man. Dahil lang nasambit niya sa akin ay, anong dinadrama mo? Anong iniiyak mo? Hindi kita maintindihan. So sinabi ko sa kanya na nabasa ko lahat. Tinanong niya ako, anong nabasa mo? Sagot ko, yung conversations ninyo ng girl best friend mo. Sagot niya sa akin, wala naman kaming conversation eh. Then sabi ko, paano kayo mawawalan ng conversation?
Eh di ba girl best friend mo siya? O sige, check mo pa sa cellphone ko. DJ Rocky. Pinakita ko sa kanya yung mga nakita ko. Hindi niya siguro alam na may ganong klaseng feature sa cellphone na yun. Wala na siyang kawala. Hindi na niya kayang i-deny yun sa akin. Kaya that time, kahit masakit, iniwan ko siya at pinili kong hindi na siya kausapin kailanman. Although nag-text ako sa kanya, at uling text ko, break na tayo. Hindi ko kaya yung ganon, DJ Rocky. Yung may kasabay ako. Ang hirap kalaban ng girl best friend. Lalo na kung yun naman talaga ang girlfriend. Ayokong maging kabit. At alam kong hindi ko deserve yun. Kaya sa mga nakikinig ngayon, huwag kayong papayag na maging pangalawa lang kayo. Kung pakiramdam nyo hindi kayo ang priority, edi wag mo rin siyang gawing priority. Simple lang ang buhay. Huwag natin pakomplikahin. Nagsimula man akong mahina, pero alam ko na magpapatuloy ako sa buhay ng matapang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Anika. At ito, ang aking secret file.